Benitez pala ang totoong mastermind. Bakit si Mrs. Moira Tanyag ang itinuro mo? Dahil yun ang gusto ni Dr. Carlos. Gusto niyang ituro ko si Moira para pagtakpan ang kasalanan niya. Sabi niya, madali lang daw paniwalaan yun dahil matagal nang may galit si Moira sa pamilya ni Sir Pepe. Saglit lang ho, Mr. Takanay, ha? Kung nagsinungaling na kayo nung una, paano kami maniniwala this time na talaga nagsasabi ka ng totoo? Paano mo mapapatunayan ang mga sinasabi mo ngayon? O diba, sabi ko sa'yo eh. Yun ang sinasabi ko. Hintayin nyo na lang yung mga susunod kong statement. Sa ngayon, yun lang yung masasabi ko para patunayan yung mga sinasabi. Mr. Takanay, meron pa kami sasabihin. Marami pa kami kasi naman. Sir, meron pa kami katanungan. Sir, sir! Good job. This is unbelievable! Nagsisinungaling si Dax Ubeng! Si Carlos? Si Carlos talaga? Yun ang ituturo niya? I'm sorry, but I'm not buying it! Ate, lahat tayo nagulat sa pag-iiba ng statement ni Dax. Pero walang mangyayari kung paiirali natin ang galit. Kaya please, calm down. Calm down? How can you expect me to calm down when nasa dulo na tayo ng proseso para maipakulong natin si Moira and then suddenly, this script changes gears? Bakit siya nagsisinungaling Ubeng? Look, hindi ba, merong mali eh. May mali sa statement ni Dax. Merong nangyayari na hindi natin alalaman. Natatandaan mo, nung una nating nakausap si Dax, ang sabi niya, siguradong-sigurado siya na si Moira ang mastermind ng lahat at wala nang ibang kasabwat. Pagkatapos ngayon, biglang si Carlos ang ituturo niya? I mean, hindi sa kinakampihan ko si Carlos, pero I don't see how it can happen. Kung may galit man siya, maaring kay Annalyn, kay Lynette, pero kay Papa, wala akong makitang motibo kung paano niyong magagawa yung kay Papa. Diba? He is lying! Freaking liar! Pero ate, bakit naman magsisinungaling si Dax? Hindi ko din alam eh. I don't know why this guy's lying. Shifting gears last minute. I don't know. But there's only one way to find out. Zoe! May kinalaman ka ba sa pagbabago ng isip ni Dax? Ikaw ba nag-impluensya sa kanya na baguhin niya yung statement niya? Teka, bakit ako pinagdududahan mo? Ay, sino ba ba? Eh, di ba close kayo? He's your secret friend. Or whatever, di ba? So, ulitin ko yung tanong ko sa'yo. May kinalaman ka ba sa pagbabago ng isip niya? Wala. Paano ka naman gagawin yun? Hindi ka naman hawak yung utak niya. Eh, di ba may gusto sa'yo si Dax? Baka ginagamit mo yung feelings niya sa'yo para makuha mo yung gusto mo. Well, yes. He did mention that he liked me. Pero hanggang doon lang yun. Binasted ko siya. And in case you haven't heard, I am seeing someone else. But still, you can't deny the fact na anak ka ni Moira Tanyag. At kung may makita kang opportunity para makalaya siya, gagawin mo yun. You know what, Justine? No way, not this time. Kasi magulo na ang lahat at ayoko nang makisali pa. As much as I want to help my mom, ayoko naman sirain yung tiwalang binigay sa akin ni Annalyn at ni Daddy. At kung makakalaya man yung mami ko, gusto ko sa malinis na paraan. You know what? I love my mom so much. But if she's innocent, makakalaya siya na hindi ko siya tinutulungan. And right now, mas nangingibabaw yung pagiging apo ko kaysa sa pagiging anak ko. Kasi gusto kong patunayan sa'yo, sa inyong lahat, na bumabawi ako. You know what? Hindi ko na kayo pipilitin kung ayaw niyong maniwala sa akin.
Isipin niyo kung anong gusto niyo isipin. Bahala kayo. Hello? Oh, parang sintonado ata ang tono mo. Diba I'm calling to congratulate you, anak? Job well done, my dear. Sorry, marami lang nangyayari dito. Pagkatapos nilang mapanood yung statement ni Dax. Just don't mind them. Panindigan mo lang na wala kang alam. Konti na lang makakalabas na ako rito. Hindi ko alam kung anong gayuma ang ginamit mo kay Dax para mahulog siya sa'yo. Pero ang importante, nabilog mo yung ulo niya at makakalabas na rin ako dito. I did it for you, Mom. Tiniis kong lahat, kahit diri-diri ako dyan sa Dax na yan. Just for you to get your freaking freedom. Wala na ba akong pwedeng gawin para maging tayo? Isa lang naman yung gusto ko eh. Yung lalaking gagawin yung lahat para sa love. Kaya lang, hindi ko yun. Halika, pumayag si Dax. Ang lakas siguro ng tama sa'yo ng umag na yun. Pero Mami, may isa pa tayong problema. Si Dax ayaw niyong magpakulong. So, kailangan may maituro tayong mastermind sa pagkidnap kay Lolo. Huwag ka mag-alala dahil may nahanap na akong solusyon. Si Carlos ang ituturo nating mastermind. Mommy! No, hindi pwede. Hindi ako papayag. Why not? Well, we may not be close, but he's still my father. Ayoko naman indiin yung totoo kong tatay. So, mas pinipili mo pa yung tatay mo who's been absent for more than half your life kesa sa akin who's been there for you since day one and sacrificed everything for your sake? Mommy, no. Hindi naman sa ganun. Si Carlos ang ituturo nating mastermind whether you like it or not. Matagal ko nang naisip yun eh. Lalo na nung nalaman ko yung ginawa niya kay Lynette. Pag nahuli si Carlos, diretso siya sa kulungan. Pag tinuro natin siya, makakalaya ako. Ay, kahit naman makalaya na si Carlos, he's never going to be a father to you. Pero pag ako ang nakalaya, I can go back to my old self and take care of you. We can be together again. Mamili ka. Makakalaya ako at makukulong si Carlos? O pareho kaming mabubulok sa kulungan and you're going to be alone for the rest of your life. Hello? Hello, mabuhay! Sino to? Hello? Relax, this is Moira Tanyag. Nakuha ko yung number mo kay Zoe dahil nabalitaan ko na pumapayag ka na pala sa plano namin. Eh, gusto ko lang naman kasing magpasalamat sa'yo. Gagawin ko lang yan dahil hinihingi ng anak mo. Huwag ka mag-alala. Hindi mo pagsisisihan to. Dahil oras na makalabas ako dito, naku, ako magiging number one fan ng Happy Ever After nyo. Ano bang kailangan mo? Ba't ka napatawag? Tumawag lang ako to finalize our plans. Ito yung gagawin mo, ha? Pero tandaan mo, kailangan mong gawin ito convincingly. At higit sa lahat, ito ang tatandaan mo. Hindi naman tangyan si na Robert, eh. Magtatanong at magtatanong ang mga yan. Maliban sa mga ebidensyang ilalabas mo, kailangan malinaw ang motibo ni Carlos para gawin yun sa matanda. Eh, ano nga bang motibo ni Doc Carlos? Inaisip ka na ba? Ito ang sasabihin mo.
job well done, my dear. Pero, Mami, natatakot ako. Pinagdududahan ako ni Doc Ray. Pati yung epal na Justine na yan. Mami, sinasabi nila na may kinalaman ako sa statement ni Dax. I'm sure sasabihin niya rin kay Annalyn yung susul sa kanya si Annalyn. Mami, natatakot ako. Ayoko mahuli. Ano gagawin ko? Just don't mind them. Panindigan mo lang na wala kang alam. Konting tiis, konting drama, at makakalabas na ako sa kulungan na to. Alam mo, imbis na isipin mo yung mga sinasabi nila, isipin mo na lang yung susukutin mo for my grand comeback. Freedom is waving for me in the outside world. Sir, ano pong dahilan bakit po kayo bumaliktad mula dun sa una ninyong statement? Oo nga, sir. Bakit nga kayo bumaliktad? Akala ko po ba si Mrs. Tanyag? Bakit bigla naging si Dr. Benitez? Kailangan kong malaman ng mga tao, sir. Sir, kailangan kong malaman ng tao yun, sir. Maglalabas ako ng bagong statement, okay? Sir, pwede po. Tigilan mo lang kasi nawaling ito, bro! Sino ka? Ako lang naman yung anak ng pinagbibintangan mo. Ako yung anak ni Doc Carlos Benitez. Huwag kang gumawa ng kwento tungkol sa dad ko! Hoy! Ano yan? Ano? Sino po ako eh? Ako ang harapin mo! Huwag yung dad ko na walang kalaban-laban! Hindi na may pagtagol sa ilo niya eh! Dahil criminal ang ama mo! Buhin mo yung sinabi mo! Wala kang karapatan na ibintang sa dad ko yung kasalanan ng ibang tao! Hoy! Totoo sinasabi ko! At kaya kong patunayan yun. Kaya ngayon, sasabihin ko ng lahat ng nalalaman ko. Wala na si Doc Carlos. Kahit na ikaw na anak niya, hindi mo ko kayang pigilan. Hindi mo yung sinabi mo! Itatay niyo na yan! Binuha! Itatay niyo na yan! Para bumaligtad po kayo dun sa una ninyong statement, sir. Nasaan si Mr. Dacanay? I need to talk to him. Ma'am, pasensya na po, may kausap pa po siya namin. Hindi, kakausapin ko siya ngayon. I need to talk to him. Asan nga si Dacanay? Dax! Sir, sorry, ayaw pabigil ni Ma'am eh. Bakit ba? Kakausapin ko lang naman eh. Akala ko ba okay ng lahat? Bakit bigla ka nag-iba ng kwento? Yun ang gustong palabasin ni Doc Carlos eh. Hindi ba ngayon namawala na siya? Hindi na siya mahanap? Sasabihin ko na yung totoo. Si Doc Carlos ang totoong mastermind sa pagkidnap kay Sir Pepe. At paninindigan ko yun. Come on, Dax. Huwag ka na magsinungaling. Siguro pinilit ka ni Zoe na sabihin yun, ano? Walang kinalaman si Zoe dito. Paano ko malalaman na nagsasabi ka ng totoo? Dahil konsensya ko na lang nagtulak sa akin para sabihin ng totoo. Pero bakit si Carlos? Hindi ko ma-imagine na magagawa niya yun sa papa. Ano maniniwala sa'yo, ha? Meron akong ebidensya na magpapatunay sa mga sinasabi ko. Eh, tignan niyo to. Hawakan niyo. Oh, di ba si Doc Carlos yan? Kasama niya si Balahadia, yung isa sa mga suspect sa pagkidnap kay Sir Pepe. Magkasama sila dahil magkasabwat sila. Magkakilala si Balahadia at si Doc Carlos. This is impossible. Yan ang hirap sa atin, ma'am eh. Nasa harapan na natin yung gusto nating makita, ayaw pa natin makita. Paano mo nakuhanan ito? I'm still confused. Kuha yan doon sa hideout kung saan namin tinatago si Sir Pepe. Magkasama kami ni Balahadia nung dumating si Doc Carlos. Nasaan si Zoe? Gandang gabi, Doc. Doc, sendya na. Hanggang dito na lang kayo. Si Zoe nasaan? Kailangan ko siyang magamot.
Bawal ho kayo sa loob eh. Baka makita kayo ng matandang tanyag. Nax, kapkapan mo na nga yan. Kailangan ba talang gawin yan? Siyempre, Doc. Mahirap na. Hindi namin alam kung ano nasa utak mo. Magandang souvenir to. Nung gabing yon, nagdala si Doc Carlos ng mga medical supplies para gamutin ang sugat ni Sir Pepe. Hindi totoong galing sa girlfriend ko yon dahil gawa-gawa ko lang yon para pagtakpan si Sir Pepe. Hindi pa rin ako makapaniwala eh. Unang-una, wala naman silang pinag-away ni Papa kasi hindi sila magkakilala. They're not even close. Wala naman pakialam ang Papa ko kay Carlos. Walang motibo para gawin ni Carlos yun sa Papa. Hindi ako naniniwala sa'yo. At higit sa lahat, ito ang tatandaan mo. Hindi naman tangihin si Robert eh. Magtatanong at magtatanong ang mga yan. Maliban sa mga ebidensyang ilalabas mo, kailangan malinaw ang motibo ni Carlos para gawin yun sa matanda. Ano nga bang motibo ni Doc Carlos? May naisip ka na ba? Ito ang sasabihin mo. Alam ko ang dahilan ba't ginawa ni Doc Carlos yun. Nung nalaman ni Sir Pepe na hindi maganda ang trato ni Doc Carlos kay Doc Annalyn, pina-background check niya si Doc Carlos. Na-discovery ni Sir Pepe na kasal pala si Doc Carlos kay Erin. Kinumpronta ni Sir Pepe si Doc Carlos. Hindi nagustuhan ni Doc Carlos yung mga pagbabanta ni Sir Pepe. Kaya inutusan niya kami ni Balahati na kidnapin si Sir Pepe. Hindi pa rin ako naniniwala sa'yo. I don't easily fall for traps. Especially kung yung trap, maraming butas. Kasi ako lang masasaktan. Kung marami kang napapaniwala sa bago mong kwento, ako hindi. Dahil naniniwala ako na may dahilan sa bago mong kwento. May backstory ang bago mong statement na aalamin ko. I'm watching.